guys, welcome to my YouTube channel. Pauwi na tayo. This is Car Design. Dito tayo dumaan. Ito yung mga bilihan ng tela. Kung mahilig kayo magpatahi. Ayan. Kadalasan dito po ang bilihan ng mga tela para sa disdasya, yung mga sinusuot ng mga taga dito. Disdasya. So makikita mo daming mga tela. Ito yung lugar na to, nabilihan ng tela. Tapos dito rin yun, kung magpatahi kayo, disdasya. Yung mga sinusuot ng mga Arabo. So oras ngayon alas 5 na ng hapon dito sa bansang Kuwait. Ayan, lalakad tayo pauwi na galing sa trabaho natin. Medyo ngayon ay mahangin-hangin kasi pagpapalit na ng weather dito sa baka after 2 weeks or 3 weeks nito ay pag summer na mainit na, so kaya mahangin-hangin na siya, habagat kumbaga sa atin. Ayan, so naglalakad ako. Ayan. So dito sa mga dinaanan ko, maraming mga store, may bilihan ng mga gold, padalahanan, supermarket, klase-klaseng mga store po ang nandito. At napapansin nyo pala na may mask ako kasi protective yan po sa virus ngayon, yung INCOV dito sa Kuwait. So para iwas po tayo na mahawaan, so nakamask tayo kasi hindi natin alam na makasulubong natin ay mayroong virus. Ayan. So tawid tayo. Tawid ako. Pa-vlog tayo, ha. Tawid. Pag tumawid kayo, ingat-ingat lang talaga, ha? Kasi ako rin, nag-iingat din ako. Kaya hindi natin alam ang buhay natin kasi dito sa bansa, kaya ingat-ingat. Ngayon pala ay araw na Miyerkules, araw ng Miyerkules. So tao rin, maraming mga Indiano nakamas. So continue lang tayo sa paglalakad. Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit, ilang araw na. Egyptian. Halo mga tao dito, guys. Egyptian, Filipino, Nepali, Indiano, Bangladesh. Halo po. Tawid na naman tayo. Ito, supermarket yan. So ngayon, dito na tayo sa bilihan ng murang mga cellphone or mga sikanhan ng mga cellphone dito sa Kuwait. So makikita mo yan.
So maraming mga cellphone. This one second hand, all ha? Yeah, on the second hand. Makikita mo. So halos itong shop na to, itong esquina na to ay puro po mga second hand na mga binibinta po. So ayan. So, mayroon din dito sa kabila. Yung mga second hand po yan. So halo-halo, mayroong mga Samsung, ayan. Makikita mo sa Pilipinas lang mayroong ganito. Dito rin po sa Kuwait mayroon. Mga second hand na mga cellphone. So samahan nyo ako at tingnan natin kung ano pa yung mga items na binibenta nila dito. Ito yung friend ko, owner of the shop. Ito yung lagi kong pinupuntahan dito guys. Pag may gusto kong itanong sa kanya. Wow! He's from India. Business po siya dito sa mobile shop, accessories. Only mobile shop and accessories, no? You can sell. Repairing also we have. Guys, so if you want to repair some of your gadgets, so just visit this shop. At the place is Pahil, near up in Beki in Pahil. So we have it's like a street, small street there. So just go inside, you can find him. Yeah. There's a lot also mobile surplus mobile they will sell. And not only surplus, we have also original, no? Brand new. Brand new, no? So ayan na po, tapos na po tayo dito sa bilihan ng mga surplus cellphone dito sa Pahil. Ayan. Makita mo yan, dito lang po. Malapit lang po to sa NBK. Ayan. So, hanapin nyo lang kung hindi kaya sa budget nyo na magkaroon kayo ng cellphone. Ayan, doon lang kayo pumunta yung sa mga surplus or mga second hand na mga cellphone. Ayan, sana ay papuntahan nyo yung lugar na yan. At dito na lang po ako. At salamat po sa pag watch sa aking mga videos. Salamat at God bless po. At mabuhay po. Bye-bye.